Ano lang yan? Mataba siya. Ginisang kamatis with dibdib. Guys, good morning. For today's video, kami po ay mangunguha ng bildat, dagdag at saka agorong. Sari-sari po. Dito lang kami kukuha guys sa may malapit sa pinagkunan namin ng ng walis tingting. Tara guys, samahan nyo kami sa episode na to. Ayun, kadaming dagdag oh. Baka mataba ang dagdag dito. Malubog kita. Wow. Baka galing. Huwag mo nang kun lubogin Baka kumunoy yan. Hindi ka makakarawat tita. Kunin mo muna yung mga dagdag sa ibabaw. Dugod natin. Nabahay may kuwan, kamuti. Hindi ko na lang silang hukay. Hindi ko lang natanong ko. Hindi ko makuha ang bildat guys. Saan daw ba't na yun? Bakit? Cigarettes. Nabasang cigarettes. Dito mo kami may bate ata. Nabasa ang vitamins ni Auntie Ligaya. Na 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 na. Tukulay namin mamaya. Akin na nga. Ala, kalaki! Baka patay. Buhayan. Ito lang makuha ga. Karag ko lang. Ay na. Patang guys na malang galing magkarawan guys. Wala isa ang kipatang. Na! Oh. Yes, ibang klase itong bildat dito guys, matambok. Matambok daw po ni Auntie Ligaya yun ah. Kasing tambok ng ni Gigi. Oo. Parang kasing tambok po. Oo. Si Auntie Pasing guys ang magaling dito sa mga kapaan. Siya talaga ang aming pambato sa kapaan. Si Auntie Pasing guys, hindi namin alam kung makakasama siya sa amin sa Baguio kasi dahil yung anak niya si Alex mauupiran daw sa sa ulo kasi mayroong bukol yung may nakitang bukol dun sa niya. Hindi natin alam kung makakasama pa siya. Parang hindi na ako makaalis. Hihila ka talaga sa kapaan Ante. Ha? Hindi ka pa magkapa. Lahat ng lupa makarawa Pa yung niya. Dayatang kinakapa mo Lalim ang Kadalim na putek. Hanggang silang. Ayun kita ko na agad bildat kalaki. Auntie Ligaya. Patay ka diha. Wala pa akong nakuha. Wala pa? Wala. Ay, nakalalim. Kalaki itong bildat. Wala lang ako makuha. Siguro. Bisikul dati makarawak. Bisikul. Excited ka na magluwas? Medyo. Ba? Bakit medyo lang ay? Dati excited ka, gusto mo na sa mo, doon ka na magtira. Medyo. Kadaming kangkong dito Fresh na fresh. Yung mga bolo na masarap. Dalawang timba pa naman yung dala natin Puno ka di kangkong ko Pangkangkong pala yung isa. Kangkong pala. Yung isang timba. Wala mo na kung na sa sukong. Arabay.
May backup tayong kasama guys. Yung anak ng Auntie Ligaya. Sa atin usang. Puro maagurong guys. Awan bildat. Damo, dua. Aray. Dudunay. Tapang pa more. Pindot tayo lang ang. Patay na. Patay mo lang ang bele. Bildet. Hindi ba puno ng big night ah? Ganyan ng bigla. May bulaklak lang. Katatlo na rin pala. Dalawa natin na kuha natin. Ito, ang daming kangkong. Kuha nga pala tayo, pakain din natin sa rabbit. Gusto yun ng rabbit. Buti na lang nag-araw. Wala guys, nabagsak tayo sa tambang. Patay na yung ibang bildat. Matandaan na. Ito yun eh, nagadaw. May. Busak tayo, direct. Kabilis talaga magdami itong agurong na ito eh. Yung paapat din. Silang pa na isa. Para tigil sa kanila. Dito sa gilid. Lalaki pala yung mambak? Ay, oo, yung manipis yung babae. Kaya hindi na magdami. Kaya puro lalaki na natira. Maganda yung lugdog. Wala yung alas na. Pedot na eh.
Anong puno to? Kaganda man lang itong... Isang timbang ganito, isang timbang kangkong. Ha? Isang timbang agurong, isang timbang kangkong. Ginata atas ihalo na din natin Tignan yung kinukuha kangkang. ko, yung iba. May ligdig din ako kinukuha. Dami antik sa buhok mo, te. Kaya nga lakad ng lakad. Ikon mo na lahat ko eh. Ay, gataan na lahat. Hindi, Mago. paano ano, natin ano? yung isa? Hindi kamuti daw siya. Mago ko nga agkakadwadan. Ang amin niya din lahat eh. Igataan mo na. Sabi na nga, pangpane. Katulad sa itong parami ng pamilya. Itong maumbok, ito yung lalaki na bildat. Itong kwan, manipis, babae. Kaya kunti na lang yung bildat dito. Dahil karamihan, lalaki na. Eh dapat tong babae, iwan natin. Para anakan siya. Iwan na lang natin tong babae. Alam mo na yun, nakadulog. Kaya lang malabo na. Bildat, bildig. Ito, Naglalaukaw. burong. Pipintas ti balangid na eh. Hindi mas adubog. Pwede na yan? Dami na. Ayun, sarabit pa na. Sarabit. Oh, nagadaw. Mas pasta. Tatlong klase guys. Isang nakaraan na. Tatlong klase pero maski isa walang kinakain sa Tiligaya. Kangkungan te ay. Lagyan natin ang ating nakuha. Diba, saglit lang kami na nga pa. Madami gaya. Meron na kaming panghapunan guys. Paano yung balang? Hindi na nakita sa pagkakaan. Ang itak mo. Bulutang man niya. Paggalutang patay. Isa lang yan sa bildat. Tatlong klase ito mga ka-dragon. Agurong, igit, tsaka bildat. Sarap ng agurong. Nakamtaman kami ng agurong. Hindi ko kaya Diba? Solve na naman ang ating hapunan. Isang tayo Nagtanong tayo ng isang pa. Tingnan natin kung ano. isang init.
guys, ngayon na natin sisimulan ang pagluluto ng agurong at saka ige. Bali, gagataan namin siya. Paghaluin na namin. Para, mash masarap. Ano, kadami pala yan. Pang panto, pang damay ng kapitbahay. Wait, kasya na siguro ang aming kapitbahay. Meron na rin silang kapitbahay. Okay, ano ba yan? Maglatak tayo. Ang dami ko pang kutsilyo. Sabi niya magdala. Sabi niya kasi ng tiligaya. Itong mga maliliit na. Hindi mas malala ito pag ito ang ginamit mo din. Try mo nga tayo. Oo. Naliwa ba naman? Diyan lang pala sa malapit. Ano eh? Ang ulam. Maulam. Binatalikuran nyo kasi. Hanap ng ulam. Nandyan lang pala sa malapit. Makadat, ano. Para hindi na sipsipin. Hatiin nyo na. Para yung pinakaulo na lang talagang makuha mo. Para sure ball na masipsip. Ito ba o? Sani, uncle. Batal mo, uncle. Sani? Diyan o. Uncle Sani. Ikaw nga mag-proxy muna mag-book. Oh, dahil wala sa Tita Seng, ikaw mag-proxy ang din. Gusto mo ng agurong angkan? Gatang ka agurong? Hindi. May sak. Ba't ko pa pala tinanong kapatid ka rin ng Tiligaya? Saka ni Papa. Kapatid nga. Ay, mag-umpisa ka nang mag-brush ng shell. Di ba ito? Pressing niya talaga ito? Ay, romasin lang. Guys, nagluto ulaan ang Tiligaya. Yan. Ano? Ganda ng view namin dito kasi harap mo yung bundok. Kit naman ng ano nito, nyug. Kaya kung akyatin ito. Dilaw. Mapayat lang kasi siya madaling yakapin. Dami nilang sisiw Ito yata yung lechonin natin na nakalipad. Ito na ba yun, Ante? Yung lechonin dapat natin? See? Ayan. Patabain muna natin, guys. Kasi medyo payat daw Kaya hindi natuloy yung lechon namin nung nakaraan sa ilog Daming anak Araw-araw sipag lang. Okay nang lutuan nyo Maganda yan. Ngayon palang magamit yung lutuan ng Tiligaya na yan. Pang vlog pala yung lutuan niya Bago? May tatak na LG. LG. Kala ko LV Hindi LT. Ayaw niya na ng LT. Aba, Lord na talinti. Oo nga.
Hindi ko rin napansin. Ligaya kalamay. Oo, hindi ko napansin. Hindi mo na ginamit Ayaw mo yung na ng tabag tabago, ha. Oo. May galit. Ang katagal na rin yan na nalagyan ko nung Lahat kaya may LJ? Oo. Lahat yun. Hindi mo lang rin nalagay? Madahil. Kabiyo adi ko Magado na eh. sibuyasan, kabade. Bawang. Ang bawang sa. Ano to yung bawang na? Ay, bawang. Sabi mo amin na. Ano to yung bawang taltalon sa mga Isa na tayo guys, ang bawang namin. Isa peranggot. Bawang. Mahal na rin ang Sibuyas. Then luya. Sabay-sabay na yan para ano, masarap. Ang ganda ang view natin, oh, bukid. Kung pa ba yung sarap ata? Yes. Ito nga yung kapo. Ay kapo mo ito. Ito guys. Okay. Ang bango. Ano pala tayong bisita guys? Pamilya yung si Peche ni Bebe. Nakaangot, ti malamot. Ano yung ti malag? Hoy lahat to. Ano mo nga? Ayun ang tayo na. Ato yun, dajay siling. Yun, labo yun. Tapos kalubang. Oh guys, ito na yung ano namin, oh, waris ting-ting, oh. Oh, diba? Naayos na. Naputulan mo na yan, ta? Oo. Putol na rin, oh. Kanipis man. Kunti lang yung tali niya. Ilan Baka daw wala na sa inyo. Ilan na buwan man, te, ay? Wala pa. Wala pa yung tinali. Nakita ko doon. Sample pa lang yan, oh. Matangkan. Katangkad. Pero maganda dito sa kwanto. Oh, maganda yan sa batuhan. Tanggal talaga yung dumi. Hindi oh, ganun oh. Pwede na yan? Ano, nagbuka na ba yung kapaw? Parang ano lang yan. Ano nga yan? Wow. Mataba siya. Ano nga yan? Basagin natin yung ano, 2, 4, 6. yung sili para Kaya mo lang page. Tapos yung ano guys, yung ige, kakamatisan na lang daw. Para may ibang putahe naman tayo. Hindi masang guys. Benlag. bunnog. Bennog. Bukano, ligdag. Benek yung kwan, ukyang. Ay, benlag agad yan yan. Anata nga rin ba? Ige, libdeg. Sa Ilocano, libdeg. Susong papa. Yung tawag sa nila yan. Mabalinsang. Sige na to. Mabali na ata. Adawin mo. Adyo man may isa-isa rin mo. Gisatay pa yung Madali na, yun eh. Ang kakayang dan. Wow, ang cute-cute naman ang ating kawali. Kawali ni Tita Ligaya. Ito naman natin guys yung ating ige na kinamatisa. Yan, gusto yan ni Papa. Degdeg. Pulang-pula yung kamatis, oh. Sarap. Sarap igisa yan. Puro lang na. Oo, paborito ko yung ginisang kamatis. Ayun na, madami kumakain talaga. Init yung kanin na. Masarap pa. Tapos may Kape na ano, black coffee. Oh my God, masarap. tapos yung kanin mo, yung ano, kinirog siya yung kanin. Kasarap kaya pag kinirog ka. Ah, gusto ko, kasarap pag kinirog. Nawawang pa. Madipag sit-sit. Oh, di ba? Mainit na yung ano, mantika. Advance lang tayo maglagay. Magkuhan lang rin yan, maluto lang rin. Awan, uring ng sama kanina. Tapos dito. Sama lang yan pag lupon na. Sarap po. Wow. Pulang-pula. Takpan natin. Kalubang mantit. Ano ko? Sarap yan talaga, igisa. Hindi, controlling mo lang.
Kamaalatan mo. Panay pa ka. Alik. Kamatis. Karang lutuan. Lutuan. Gutom ko na ay. Lagyan na natin yung ligdag. Yan yung ligdag na. Ang pula. Wow, ang sarap guys. Ginisang kamatis with dugdug. Salamat po sa mga biyaya ko na pagkalagisan sa araw-araw na mga pananggutom lang sa pamilya. Pagsalang mga ng lahat sa Panginoon Kristo. Amen. Kain tayo mga ka-dragon! Kain tayo ng hapunan. O, diba ang aga namin Ang mag-hapunan? aga na hapunan. Baga tayong magkain at may gawain. Libre ng ating hapunan. Ayun na pala oh. Sarap. Paghang taon na, nagdasang silay. Hindi na nagdasang na. Taba. Ito natin sangay. Kanta na! Ayaw niyo ko magsabay. Ay, ito, hindi mangkang. Hanapin ako ng honey buns ko mamaya katabay. Hindi mabusog yung pag hindi akong kaharap mo. Di wow Sana all! Magmerinda ka lang muna ngayon eh. Mamaya magtulog Magpapak-papak ka. ka lang muna. Pasok mo na kaya ito oh. Dami na to. Masarap pala ito, may alamang. Tsaka yun oh, ipadawat mo na yun eh. Sarap sana yung magalapot-lapot Yun na lang. Maghihira sa gatak. likod. Matisan. Oo. Ayaw mo ni Papa. Hindi na kami nagulit. Nabigyan natin yung mga kapitbahay. Masyadong marami eh. Hindi namin maubos. Sige, antay ko na. Sige sa tayo. Naka-take out na rin si Pichay ni Bebe. Palpak mo sa bono, ano? Abdo? Yung kanina. Kasi nabaka. Eh, bago kami ispat guys. Mga kanino, pata, nagagapin na po. Ang tiba-tulahang ulam. Ha? Ang ulam kahit? Oh, may Sabaw-sabaw lang sama. yan. So, siya yung sabi niya kanina, oh, magkain ng ligdig, oh. Siya pa naman yung maraming nakuhang lidag. Ito namin isama sa pan. Padami din pa pa. Ito may balangan. Pwede mo yung item lang sa'yo. Ano na? Pistit ng amin lang. Nagpasa nga lang ang pagkain na po, ni kapsut ko na. Kasi wala kang ulam. Ang kunting din sa kamate. Ang turturo ko. Nagtupsip ka sa ulam ay sana, ginisang kamates. Ha? Yung inabraw. Nakikita ko. Nakikita ko pagkusa. Anong gusto mo lagi karne? Isda. Hindi rin. Basta. May kunti lang. Sarap-sarap eh. Ano ba yan? Kahit hindi siya magulang, magkapsat. Hindi nagkakapsuta. Hindi natignan mo pa lang, kakapsat ka na. Baka galuto pa lang kakapsot na. Ha? Para matubal lang naman. Binigyan yun si Kwan. Marami pa yung aguraw. Bigyan mo si, Sarah. Si Marcel. Si Juan. Si Wala. Tapos mo sabaw. Ikaw hindi. May ano yun. Kunak-nood na magpakil. Maganda pala dito ante sa pisto mo eh. Kahangin. Gawa kaya tayo ng pag dito. Kubo. Kubo na naman. Walang katapos ang kubo. Gulong na yun ah. Sobrang dami. Maski isa wala pang nagagawa. See? Meron na nga tayong nagiba. Hindi pa rin nabuo. Matmatwag na nga.
Ang pangalan ko ito.